pinakamalapit sa lugar namin sa Lima. Kasi may White Sand Beach din sa Alaminos, Pangasinan, at saka sa Bolinao Pangasinan. Pero ito yung pinakamalapit na White Sand Beach. Maganda yung tubig, hindi siya mabato, hindi malinis yung tubig. Kaya napakasaya. Enjoy natin yung days kasi trabaho na naman. Kailangan din natin mag-relax, mag-enjoy. Dahil yun naman yung purpose ng buhay natin. Kailangan natin magpakasaya, mag-enjoy dahil minsan lang yan. So, samahan nyo ko mga kabusing. Tingnan nyo naman yung buhangin, oh. Pakita yung buhangin. Linaw, di ba? So what can you say about this island? It's fantastic. It's fantastic. So tell me more in 5 minutes. 5 minutes. Too long. It's beautiful. It's calm. It's calm. Blue sky. Nice beach. It's a natural state. Yes. And it's private. Yeah. I'm glad that you rented it for us for the day. Excellent. How many islands do you own? We have 7,117 islands. And you own all of them? No, one of them. Oh. So how's your back, Sir Leo? It's okay. But made better by this massage of certain. Yes. What we call that is sandbar massage. Sandbar. Massage. Specialty. You have to crawl 500 meters. On your stomach. No, crawl 500 meters on your stomach and then somebody drags you back on your back. And that's the sandbar massage. Yeah. And also, you will have a scratch because there are a lot of shells. Ay mga kabosing, nandito ngayon tayo sa Sual, Pangasinan. Kung nakikita ninyo yon, yan yung pinakamalaking electric power corporation dito sa Northern Luzon. Maraming sinusuplayan yan ng mga kuryente. So, sobrang laki. Yung power transmission sa Pangasinan. Located sa Sual, Pangasinan. Mga kabusing, tayo na ngayon pumunta sa Masamirey Club. Kailangan natin mag-relax at mamaya makikita ninyo yung ganda ng beach. Sa lugar na tinupuntan namin ngayon na parang Sual ko lang yun. Ay mga kabosing, nakikita niyo yung White Sand Beach. Napakaganda ng beach. Samahan mo ako. Tingnan yung tubig, sobrang linaw, ang galing-galing ah. Yan, linaw-linaw. So yan o. Yan. Mga kabosing, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung beach dito sa Sual, Pangasinan. White sand, tapos ang linaw ng tubig. Ay, yung starfish ko pa. Nagkamang business din na ikin na may video okay kanto. Pari turis. Kita kanto. Bin.
linaw. Ang galing-galing oh. Diba, linaw-linaw. Kaya naka-ano tayo ngayon. Maliligo tayo mamaya sa beach. Cut. Posing! Sobrang saya natin dahil nakaligo tayo sa beach. Tingnan nyo naman yung beach natin dito sa Pangasinan. Sobrang ganda ng tubig. Tingnan natin sa ilalim ng tubig. Hindi kayo. Diba mga kabosing? Sobrang linaw. Ayan, diba? Doon yung lugar, Alaminos, Pangasinan, yung 100 Islands. Doon yung makikita yung 100 Islands. Naghati yung Sual, Pangasinan at Alaminos. Tingnan nyo naman yung buhangin, pakita yung buhangin. Linaw, diba? Sarap maligo pero mamaya maliligo ulit tayo mamaya kasi medyo nag-aantay kami ng mga kaibigan, wala pa sila dumarating pa. Pero mamaya mag-iinuman kami tapos maliligo dito. Medyo maalat yung tubig. Sakit sa mata. para seryoso, para lang natin. Botay! Tingin kayo sa camera para ganito pala sama. Ito ang lugar. Kaposing, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung beach dito sa Sual, Pangasinan. White sand, tapos ang linaw ng tubig. Yung starfish ko. Mga kaposing, maraming salamat. Sa susunod, punta ulit kami dito. Tignan nyo, yung beach, ganda, di ba? Wait.